Pabedit. Emergency. Great day mga bossing! So in this video, which was taken a couple of months ago bago kami lumipat ng Bataan, may item delivery kami sa Bastagan, San Fernando, Pampanga. Then pabalik, we'll be taking on Mega Dike para LUBAO Bastagan loop siya. So for starters, we'll take on the usual route to San Fernando via JASA Highway. Tara G! Highway, dun. Kaya ka, huwag kang nalilipat. Sorry nga. Ulit-ulit na naman eh. Concepcion, LUBAO, Pampanga. Hey, ahon ahead, love. Ahon time. Dalag. Naalala niya kanina yung ahon pero tignan mo. Yakang ka. Kaya naman ni Mrs. Santa Rita, Guagua, Pampanga. Yan, so pa San Fernando pa kami, diretso lang. Pabedit. Emergency.
A few moments later. Ahon ahead. Dito na nagtatapos ang ating video. Kaya kung nagustuhan nyo ang pasyal delivery ride natin ngayon, huwag kakalimutang i-like ang ating video. At kung mahilig ka sa bike rides, mapapasyal man o adventure, mag-subscribe ka na sa channel ko, sabay i-hit na rin yan ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na mga uploads. Muli po, ako ang yung biking nomad na si Jack Manuel, na nagsasabi ng live to ride, ride to live. Hanggang sa muli!